Ginoong Andrea Kekeo, at kaya ang Timone. pamamasa Ibakimayo Pabalita at Pangkang San Juan. Ligaya kaya ang Rodin. King panahon na ito, kabang lalakad niya kay Jesus ikit ne, ingme pong atawang lalaking bulag, iba't paking bagay na. Linuraya ang ingabon at ginawa niyang kurang Jesus, ika paglatana ng ingabon at burak. At kiskas na iburak na rin mata na ibulag, at kaya, muntaka at manimuka king sibuling-sibure, inyakintaya at menimuka at nibalikya, manakit niya. Ngayon kaya pasiking bale, ang puding ninakit kayo niyang bulagya, aliwa iti lalaking parating makaluklok at magpalimos, yabi, na may kibat din makila. Aliwayo, kalupa niya mo naman, aligaray aliwa, dapat nga nang sinabi ng bulag, akupin ita. Pinalaking parisyo ikaw sa diyang bulag. Kaldoon yung sabat ay ginawa ng bulag Jesus at pepasala ni mata. Kitang diyan naman ng parisyo ng kanamya may salamat ka. Ano may kibat? Kiskas na yung bulag taring mata ko, menimuko at yeni manakit na ko. Kanaring magla ng parisyo, iyaking Diyos ikaw ita, uling ay tutupad kinaldoon ng sabat. Dapat sila daring mapilan, makarami makarapat, ikaw makasalanan, karinang ikareting makapagulalat pala. Hindi ang pamagpang, ingkarilang pamala. Inya pasubay rin kita ni pasadyang bulag lang ikaw, namin nga sabi mo tungkol kayo, anti, pepasalan mo rin mata mo. Pekibat na, propeta yan. Pekibat na kaya, ikaw pantikasala, at meragulat merak king kasalanan, ikang turo kay kami, at tiwalate king sinagoga. Abalita ng Jesus king tiwalate niya iyanikite, sinabi na kaya, maniwala ka wari king anak na ni tao, may kibatia, ninuya kilo, bago maniwala kaya. Anang Jesus, ikit mo ne, at iya ikapagsalita mo. Maniwala ko binungan ng lalaki at sinambayan kang Jesus. Kapag imay pabalita, niya ng kaligtasan. Kapuriyan kaya ang Kristo. At ito may obispo kanyang kapangunan ang inipusang tunay, St. Martin of Tours. At inyong kong karismo magulo kalupanan mo, Father Suarez, ingatong kong sikat ang magulo. Ang popoy palyarata kinipukina kamay ni Jesus kiniking Quezon. So, hindi po kabalitan ng magulo, makapakayang masakit. At mayroon po yung Bishop Martin of Tours kanina. Kung lumabas siya ang pupinglalan ng ating masakit, at saan tayo kumayag niya, may palyan niya. Isang po kanunod, linabas siya po hindi ng Santo Aini, kaya po mismo ang tapuling bisaban, at karin may mutala po din masakit. At pero po ating po atong bulag kalalaking may grado ang makalimos ng bisaban, tingnan po din bisaban. Anya nga paritanda kung dumali si Martin of Tours, may ligaling na. Ano yung netong karangana, makutan? Darapang na nga na yung ibisya Tours, kuwata nung dumali na kumayot ka daw, matinig mo syuta, e nung kumakapalimos nung kumayot na. So yung gawin po may oral. Mas pinili ka, imalin na po bulag, makakapagpalimos na, kaysa po kayo kumayot na. At ingatong kong walang isang galang at ikabigal kanita, meron kong dito sa aking kabimasun na musaka. Bulag itong lalaki mo naman. Kita kung lalagay ng kuning pisaman, baka inuklokyan ko ka rin, sira-sira yung malala, at makasinyo kong dark shade, at kami na kong tao rin ang at ibagay kong at mga maawa kayo sa kapatid nyo ang bulag. So, minsan po, meron pong foreigner, ikit na po may lulus niya. Hindi naman ako, ginawa yung 500, binukot niya, tsaka may bumibot kayo ng tao na, at nalapunin mo lang, wow, ang laki! Ako, may nakape, huwag mo malag-ulag, magulag-ulagan niya, hindi ako, pengbok din. Kaya iba nila kung at sumalit, tsaka nagpapasuko yung munisipyo.
Pero kung Ebanghelyo tamo po yung mula, kung Ebanghelyo tamo ini, talagang kung desidido niyo po manakit. Kasi, kung biyena po, na po yung kitin sa biyena pa rin ako kong kalundo. Kasi po by birth, bulag niya. So, kalupa na panday, by birth po, may bulag yan ang anak. So, yan po bagong sana. Pero kami, so na po yung bintanahan, di po madaling na, di pa mabalik yung Jesus po may lulus siya po kayo hindi mo lang. Ginabaya ang para. Linuaya ang tinggaw. At siya ba, gawa na pong buhat. At tinapal na po yung batala, hindi na natin. At nga, sige nga na, manimu ka, itang simulin sa doon. Kaya ba't ako may limo? Ikit na po may nakit sa masala. Imagine mo po yung tunay na kumatawag dating o hasabitan mo bulag talaga. First time ako manakit sa mo makanyang galing saya yung puso mo. Ano yung sige na pong balik na yung kaharap? Mali na nga yung pinitang dating bulag yan. Kaya yung nakita mo ko, kanuban niya, at yan ang may kiba, ako pinituita. Inakapagkaka, din kong pariseo, o ba kailan mo may tula, kiningkabing lang ako ng bulag ang inimanakit. Bago dyan naman, kilala dyan naman. Pero may sumbagal ko karega, pinamisado lang kong biyasa. Makas ano? Makas pamaglalari, kikalang sarili. Dapat ba rin tanda, nanong tanda? At hindi tala pagligtas o taging bulag manakit na. Ikita kung nasa natin niya niya. Kung magpanggap ilalaking hindi, tunay ang bulag. Kaya nga naman, pwede manibat in Diyos, yan po rin, lebagan yung batas na rin sabat. Yung batas na rin sabat, makabawal po yung nanong obra. Basta ibig mo po din naman ng mga niyan, may obra ka, may kasama. Itinigid lang na Jesus lebagan yung nanong rin sabat. At namin meto, para sagli mo. Noong tao yung makasarang ini, alam mo na magawa yung malangay ini, para magmula lang naman. Niyang pangampang, hindi na po mismong parisip at pamalag. Kit na din yung darati, o ikaw, na mga sabi mo kayo, may tunyakuhan ng propeta nga na, manunginwala, ika nga na, kasi po karela, basta may bayit katulad, hindi na kung sa dyan makasalanan ito, ika nga na may bayit makasalanan, ikang turo kay kami, di mo na rin. So, imbis na ikit po inilubog at paano ni Kapong ino, kinigulan na lang ini, makasalalang isip at pilutupan. At yan naman, ere po kilala, ere ang atat mo Jesus, ilamay ka na nas kalitasan tigil at Kristo. Pero, nung sana po yung kulang, yan po yung tunay may nakit, may kakilala at may atat mo tigil. Kaya nga po, na may sagana na Jesus, maniwala ka na hinanap na ng Diyos. Ayaw po maniwala po, muli kayo kumakin. At kaya na Jesus, ikit mo na papagsalita niya. Maniwala ko tumili at sinabay. Intao dati yung manakit, indato at saking kalulo, yung may nakit sa. May kakilala tunay ng Jesus. Kanya po yung bera kapasalamatan at pagkanyanda. Nung sana po din, manakit, ilay na natin ikaluto, ilang may bulag, at mabulag-bulag, uling marinilala, at insecure lang ng Jesus. Kanya, sana po ngayon kong panulang uling paluto, inuamit po sa nangiling House ang tao, Holy Week, banal na araw, kalupan po uling bulag. May kung yung pamagitan kay katao, banakatag mo tayo hindi. Banay tinjan taming sangka, o ba't may kaya kay Cruz at sinubing para kinalitasan ka. Para bakit nagkakapamay na yung lubut at pakalulu, at tinoy pa yung bakit na kinilalaking gulat. At bakit ang lumalaming pamangilala tao, at akatag mo tayo tunay hindi mo, hindi mo malito.
Imbitamo magyayabin ng kapuyan, kapanyambal at kapasalamatan kini. Minabasyo ko yung one week celebration, ipasong pamanyabing nga mga sumabi, makapaldugan yung malilgo kung ngayon, uling akat ang hukay dito, at pinayo ng geko, pe pasublan nga ng dito, uling malamang ng geko, dalaning kasalanan, ng getasan, at isyatong dilig ng sarili. Ikasana ko yung grasya dahil nakinatang ipanunin balito. Dapat nakita mo pong challenge ni at imopay palagkat po Pope Francis na nakita. Taliyan kami kapatid kamo papunta ang Jesus. Ini po yung challenge na po yung ikinatama mo Santo Papa, ikay tulay ko. 2014, deal ka rin layo ko. Sumawag kayo, ibalik ko rin tao, imay ko balita, yakin po Jesus. Sana akatag mo di Jesus kingkera. Kalau pala pumikula, midinalaman, kasmaman, tingkaw o paminatata. Kaya sana, dahil po sana celebration taong kimalito, nagila po sana dahil rin kapatid tamang kalasaban tayo, inaakatag mo din po Jesus kaya tayo, at karin celebration tayo. Halimbawa po ipupamasang pasyon. Ay namin ang panahon, at imopisalong dari-dariwa. Back to the original. Impasyon ko namin ng panahon, mababasa yun. Kunin mo din parokya, mga nagulang. At manawag na po sentro. Kaya harapin ko sa mga masarap pasyon ka rin bisitas, ang pupugol-pugol, ba't kanita, hanggang makalaman ko, happy ko naman din, impasyon. Matas di pasyon. Yan din niya po hindi. Kasakitan, kamatayan, hindi. Ba't kanita, akatag mo tayo, Gino? At kanita po, kung hindi mo pumamasang pasyon kanita, rin may mami mo. Liwas-liwas na. Magsakripisyo na, magpuyat lang. At yung pamahan po kanita, magpabukala mo pumalaya, ginanda kong pandan, bulong pandan. Kaya kung inuman daw, habang kung maninay lang pumamasa. At di na kung kalawang tao, hindi ko katahimikan, makikirandang labo. Kaya pasyon ng mabasa. At yung pamahan na po yan, dahil pumaliwa, nanimugwit ang tinapay makatapong. Ito po tinapay mete. Yan po nga pagkareka na nangaliwa. Pero, yung makalungkot po ngayon, yung pasyon tama po ngayon, may secularize niya. Nandun po sa yan, pinahalitan niya. Pero berta po inya, yung sinako, yung galutong, yung sinako pinsala, na natin po rin kalawang pamamasa. Lalagin po eh. Buwite po isagsala na Good Friday na regular bakit? Pisa yan po kapanitunan. Di mga susunod ay ang matinda. Eh naman sisimba. Eh kahit wala ng sekta. Kasi po namin tunan eh. Alam ba? At yung kapitan din sa Tana ay nangakibabahan niyo po hanggang Domingo pa manubling Ebe. Nung bubuli na po gapang Mayo 31 hanggang imumura. Bakit? Kasi kaya na pumapagpagdir ang Pumiego. Yan ang matinda. Abi pa po matinda at naging bisitas. Pero swerte po rin bayan. Alboldo, sisigil na po din. Then po po siya, baga po, kanya-kanya na po sigil. Inindumis ka na po, pasikan eh. O, kung mabalin po na niya. At mamayag na po, po, Easter Sunday. So, pabalin na. At inipin na itong pangbagay na makalungkot po. Mamasalit ng pasyon, kikilog din kasama, pabisitas, ano naman kumakanda? At yung po kinuha, minino, susugal. Pili kong meto mabali na pag-extended, kasi pali kung meto kong mamahala at inatong sa Priscilla. Itang meto matinyan kong papamontiya. Apa ito na? At kayo ako, ipot akong manakira ko mong magtinda, at mga lago mga asyon pamalati, kaya ba ito makaksubla ka? Kaya ka po neto, maluwalas sa tuwing kayo mong Diyos. Baka po ang bukuya, ang aking kayo mong hindi. Hindi mo po takpan. Siyempre mo, dahil po, metong pambira. Bayan na po kasi,
pabrentano, itabi makalukot pabrentano. Ang nangyayarap kung ikot ng mula, o kumusta yung pasyon? Ay, manyaman, maksi, masaya, at kakalakaw. Itabi ng tayo. Pumaging galing yung pasyon niya, ba nakatakbo din yung ikaw, itabi na. At iba po ang maring umamasa pasyon na ikay pumanat kinatan, matabatan ang umamasa, kung biyasa. Pero ang sulit ko dapat impong malang barangay ang umamasa. Ulit pong sakripisyo rin po yung barangay ito. At iba, kaya ba kung pesta rin haliwa ko, ay mamagulo na yung haliwa. O ikala, nalipat din lang na yung ineto, bakit kahana, mga tanan. Kaya ba't ako menan, makulala. Kanya po malihir, ba't may tamang pamanan? Kasi po yung nasus niya, may tamang po, layan mo pa, di tamang po yung kunin mo, buhay ka mag-request lang po. Bukas naman, lalo pa, bukas, nagpapansit ka ba, ice cream, mag-request lang po. Masabi tamang mo, kayo na po yung fasting, kaya. Good Friday po nga, pesta naman, supposed to be po, fasting and abstinence. May kayo po kasalanan ka, pabre tamo, na natin po isang pagod, kasi pabre nyo. Yung gano'n nyo, sabi pa na kayo, may kayo siya na matagda kayo. Kung gagawa pa na. So yun yung nagsusiguro kong pisokan-sokan ka. Sama rin kakatapos kong pamamasa yung pasyon, mag-ilang kong sagrado. Din ikaw kakatapos din ko Jesus at yung solemnidad. Ito mabagyan yung pasyon. Kasi kapag sakripisyong daralo tamang hausang tamang panatay. Pero yung po yung injury. O ba't po yung barangay council, kakilala po yung pasyon? Kasi yung pasyon po, programa na po yung isang ba? Yan na po yung barangay council. Itingin po yung tinsa. Kasi po yung barangay, pagkakami na pong pag-gobyerno actividades, tama po dito ka. Makiali ka, susokang tao ako, pero isang ba? Didiktan din. Paano ko kung ang ating batasin ba yung angayang university? O pakilaman din mo yung barangay council na yung mga sako. Itingin ko yung tinsan bakit? Bago din yung separation of church ang posting, dapat. O tag-impisa dyan, impisa ba? Kaya po didikta. At hindi po sa yung batas ang isang ba? At dapat na pong galagan. Anyari kayo kung magugulo tao, kaya po ba nilimitasyon na bala na po uling barangay captain na gana-gana sa kapating parokya. Sa tribo, bala mo ate yung sting pamakalawin. Bala mo ate po balik kayo ng local government code na tawag. So dapat pagkakalarin pa mo. Kung saan na pagdalaw kayo susunod ng liwa, ang mga tulong mo. So, hindi ko siguro yung i-abirit ang Kristo ka. Kasi, nung kayo po sumawa magpatubad ka hindi, mga mas na po dinalaki. Dahil yung panahon din, dahil kami na banyo mo siguro, rin mo bagay ang tunay ng kabalugan ng pamamasa ng pasyon. Kasi kaya pa rin yung pinakita ng tao makayaku at sukitan. Italo kong tunay na po ito, alaka ang gagawin, makasalatan po sa katinado po. Kaya po, Pope Francis, dapat patuwan ng lumal at ibalik mo din tao kay Jesus. Kung po ba, ilang po tumayin kaya tama kita po, baliktad. There is our responsibility, ang mo pong laiko. And then secondly, bakit ganito po na tayo pong pangandaman lubot at pakalulo ni Hangumi mo, kalupalang po ng ulat, kini po kapakumbagan, lumapit tamo po Jesus. Bakila po na inan mga bulan o pamakulan-bulan tao, hindi siya pinulugan tao. Bagkalita, tunay tayo nakakagumigilo at mitmikang pagkala na pagkala. Anak ko ngaliwa, unay po lupa na tanggapan tayo yung sakramento na po yung bawat kumpisay. So, ngayon po nga, April 15, that is Holy Tuesday, from 8 a.m. hanggang 12 on, nabigay po 5 paring hindi kayo sa usapang pamampisay in Holy Rosary.
if you have the means, at gumapunin na tao at katanda kayo, meron niya pong paralan ng palang kamakita kong Pilipino, ng palang ng tama ng isa. Sana katara po din kaya ng kapamilya, nakakabang sipin ka rin. Bago ganito tayo talasot ang talang akatag po din ni Jesus, nining padaw na ng Panginoon. Sasalita tayo po, Diyos, Panginoon.